Hi ma'am, what if July 2025 ang EDD? Tapos yung hulog mo is 2800 noong September, October, November. Pasok po ba siya? Additional po. Ilang months ba dapat ang hulog na 2800 para mabuo ang 70,000? For example, EDD mo is July 2025. Mag-start anong month dapat may hulog at last hulog? Thank you. Hi Beb! For today's video, sasagutin natin yung question ni Beb Chang. Beb, kung ang EDD mo ay July 2025 at para malaman kung ikaw ay qualified sa maternity benefits, i-exclude natin ang semester of contingency mo na mula April 2025 to September 2025. Now, ang magiging qualifying months mo ay mula April 2024 to March 2025. Dito po magsiselect ng at least 3 to 6 highest monthly salary credits at syempre dapat may hulog ka sa nasabing qualifying period para makompute ang maternity benefits mo. Para naman sa katanungan mo na kung ilang months ba dapat ang hulog na 2,800 para mabuo ang 70,000? Beb, kung July 2025 ka mga nganak, pwede mo na pong simulan ang paghuhulog ng 2,800 per month mula ngayong September 2024 to February 2025. So possible na 70,000 na magiging maternity benefits mo. At kung kaya mo naman na mag-continue pa ng hulog, mas okay po. Pwede nyo namang i-check sa my.sss kung eligible ka para makasiguro po. Sana'y nasagot ko ang iyong katanungan. Thank you and God bless. Follow for more!